mukbang ng bayanihan mga kapurmas. Oh. So, may nagdala ng plato mga kapurmas. So walang plato, bani ang gamit mga kapurmas bunok. Oh, di ba ang saya-saya mga kapurmas. Kahit ganito. Oh. Pero masaya na kami sa binigay ni Ma'am Rose sa aming tanghalian. Aligre na kayo. Mo ni kinabuhi sa mga maguma. Aligre ka do basta magkatapok. Shout out ko sa tanan nga mo sponsor pa na mo karong sa Badobon. Daghang salamatan ni Virgie Manile ug uban pa. Shout out sa magkuan pa, mag-sponsor pa. Shout out lab. Birahay merong sa Bado bet kay wala me. Lab shout out. Bet ada pa kon bet unahan na imong kuan na bet aron na nang imong gastuhan na bet kay aron ka makagawas bet. Imong pare bet Ada pa isa kila makaglo da bet. So, Mobek. kain na mga budok. Dito na kami oh. Yan mga ang luto namin mga purso. Yan. Sige na pare. Litson mga purso. Aw na. Yan. Dai ko no. Utara. Aw luwag. Bay. Ay luwag. Dali Grabe. Ang sarap ng ulam namin ngayon mga purso. Maraming salamat talaga doon sa nag-sponsor. Nagong maupat ni bagol nga. Mga motor namin mga purso dito na lahat. Ay manuli. Kakyat na. Uy, sinuli. Tag dito. Absent sinuli. To atos kamili. Naman na makadongan na tukaon. Yan. Wala na katakatunghaan dire. O di ba mga purso? Kahit ganito yung buhay namin na magsasaka mga purso ka. Ang saya-saya namin pag nag-iisa kami. Dito kami nagbayanihan. So, ang saya mga purso. Yan. So, walang sahod mga purso. Bayanihan nga. Pero, ang saya-saya. Dahil marami kami mga purso sa bandang ito mga purso. Okay.